Hello everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new product review and alam kong napansin nyo na naman na may kulang sa makeup ko maliban sa lipstick, and yes, wala pa akong highlighter because we're going to review this new highlighter that I got, and it's a high-end one. So this is the OFRA FEELIN Myself Highlighter Palette. Alam ko na maganda talaga yung mga highlighters ng Ofra based dun sa mga reviews, sa mga videos na napapanood ko ng mga vloggers, nakikita ko sa mga makeup artists, sa mga vloggers, sa mga bloggers. And then, pagka pumupunta ako sa mall, tapos nakikita ko yung Ofra na stall, nagsaswatch ako ng highlighters nila dati kasi pangarap ko na sila kasi medyo pricey. 1,000 plus yung isang pan, yung isang shade. So, medyo iyak muna ako. 1,000, almost 1,000 or 1,000 or 1,000 plus. Ganun nagre-range yung mga highlighters nila per shade, per pan. Lalo ko pang nagustuhan yung Ofra nung nag-collab sila with Nikki Tutorials kasi ang ganda nung nirelease nilang collection. Aside dun sa mga liquid lipstick, yung Everglow na highlighter ni Nikki Tutorials, ang ganda. Sa isang compact, 3 yung shade. So, ayun, sinwatch ko yon and sobrang ganda. Pero nung pumunta ako doon, nakita ko to. Dati kasi hindi ko nakikita to. Pero ngayon siguro parang bagong product ito ng Ofra. Yung OFRA FEELIN Myself Highlighter Palette. So sa palette na to, 3 yung shades ng highlighter na meron to. So, if you wanna know more about this highlighter palette, then please keep on watching. And also, please don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe para ma-notify kayo sa mga future videos natin. Alright, let's now move on to the review of this highlighter palette. Okay, so this is what it looks like. Ganyan yung box niya. Sa likod, nakalagay yung 3 shades na meron tong highlighter na to. So, meron tayo nung Blissful na shade, Pillow Talk, and yung Rodeo Drive. Yung Rodeo Drive lang yung highlighter nila na alam ko. Actually, it's one of their best sellers yata. And this palette, it costs 1,395 pesos. So, nung tinignan ko to, ang gaganda nung shades na nasa loob, tapos kinumpare ko siya dun kay Everglow ni Nikki Tutorials kasi tinanong ko yung sales lady kung anong best sellers nila na highlighter. So, maliban sa Rodeo Drive, yun yung tinuro niya, yung Everglow na 3 shades na sa isang compact. Pero na-realize ko, parang mas sulit to. Mas mura lang yon ng konti. 1,395 to. Yung kay Nikki Tutorials na highlighter compact, it cost 1,390 pesos. 5 piso lang yung difference. So, dito na ako. Una kasi sa lahat, yung highlighter ni Nikki Tutorials with Ofra, meron siyang shade na bronze, na dark, na alam kong hindi siya magko-complement sa skin ko. Para kasi siyang bronzer na talaga. So, siguro sa mga women of color, ayun, pwede sa kanila yon. So, yun yung isang reason kung bakit ko hindi pinili yung Everglow highlighter, yung kay Nikki Tutorials. Mas nagsettle ako dito kasi kahit na mas mahal siya ng 5 piso at kahit maliliit lang din naman yung pants nito, parang feeling ko mas marami pa ring laman yung highlighters na to kaysa dun sa compact na kay Nikki Tutorials kasi para siyang trio wheel, parang naka-wheel siya. So, hati-hati yung color niya. Anyway, eto na nga, yung packaging niya, may nakalagay pa ditong, show us your glow, #FeelinMyself. So, pagka ginamit ko, hashtag ko, pag-pinost ko to. Tapos, nakalagay din sa likod, how to use. Nakalagay dito, glow yourself, apply to the high points of the face to spotlight the features you love. For even more glow, apply to shoulders and décolletage. Well, di naman ako nagpapakita ng aking shoulders and décolletage. So, hindi ko yun nilalagay sa mga areas na yun. Ganito siya, i-slide mo lang siya palabas. And voila, ayun na siya. Actually, kung ano yung itsura niya sa labas, ganun lang din naman. Wala lang yung description. And then, ito, meron lang siyang design dito, yung parang sparkle. Tapos sa likod nakalagay din yung instruction and then kung anong shades yung nasa loob. Magnetic palette siya. So, when you open that, tada! Natutuwa ako na meron din siyang mirror. And then, ito yung 3 highlighters. Ito yung magnet. Tatanggalin lang natin yung cover niya. Meron siyang cover. Nakalagay pa dyan kung anong shade. So, ito yung Blissful, Pillow Talk, and Rodeo Drive. Tanggalin ko lang yan. So, ganyan yung itsura niya. So, that's what it looks like. Yung mirror niya, kitang-kita ko naman yung mukha ko. So, that's a plus point. This is sort of like a first impression review sa highlighter na to. Kasi, hindi ko pa siya nagagamit sa face ko. Nasa swatch ko lang sila, pero hindi ko pa nagamit sa face ko. Ang nakakatuwa sa highlighters na to ng Ofra,
Sobrang buttery. Grabe yung coverage niya. A little goes a long way. Alam mo, pag sinaswatch namin to ni Queen Bee, we barely touch the pan. We barely touch the highlighter. Parang ganyan lang. Ganyan lang. Pero tingnan nyo. Ewan ko nakita nyo. Oh, may nakuha ko. Guys, diba, nakita nyo, nakakaloka. So, ngayon, mag-swatch na tayo. Ito yung Blissful. Oh my goodness. Ooh, look at that. Grabe. Alam mo tong highlighters ng Ofra, very blinding. And then, yung next shade, it's called Pillow Talk. Swatch din natin yan. Sa tabi nung, ang tawag doon, Blissful. What? What? Can you see that? What? And then the final shade is called Rodeo Drive. Swatch lang natin. Boom! Panis! O, diba? Very, very light lang yung pag-swatch ko, guys. Yung pagkuha ko sa pan. Sa iniingatan ko rin siya. At medyo tinitipid ko rin siya. Ayan. O, diba? Oh my God. Okay, so this is the moment of truth. Maglalagay na tayo ng highlighter. I'm just going to get one of my favorite highlighter brushes. This is a Jessup brush. Okay, so ang gagamitin kong shade, yung bestseller nila na Rodeo Drive. Grabe, ang dami nakuha. Isang ganun lang ng brush. What the hell? Let's know. Isang ganun pa lang yun, oh. Oh my God, guys. Ba't ang ganda? Alam mo, ang smooth-smooth ng texture niya. It has a good coverage. Talagang very blinding siya. Tapos, wala siyang fallouts. Maganda yung kapit niya sa skin. Ay, grabe. Very blinding. Ayun, o. Walang texture na nakaangat or whatever. Ang ganda nung kapit niya sa balat. Ay, grabe. This is one of the best highlighters that I've tried so far. Grabe, o. Grabe, o. Tapos, maglalagay din ako sa chin. Ooh. Look at that glow. Okay, sa nose naman, ang gagamitin kong shade yung gitna, yung Pillow Talk. Ayan. Yan yung gagamitin kong pang highlight ng nose ko. Hala. Hala. Hala siya. Grabe. Konti lang yun, pero parang sobra na yung nailagay ko. Kalat natin. Grabe. Dito naman, sa gitna. Ay, goodness gracious talaga. Guys, hindi ako nag-e-exaggerate, ha. Talagang light lang yung pag-dab ko ng brush dun sa highlighters. Babalik ako sa Rodeo Drive at yun yung pang-highlight ko sa Cupid's Bow. Kasi may naiwan na pigment nung Pillow Talk, kaya naghalo sila. Sorry na. Ang ganda nung highlighter. Okay, maglalagay lang ako ng lipstick tapos babalik na ako sa inyo. Okay guys, ayan, nakapag-lipstick na ako. So kahit matagal na siya sa face ko, nalobat kasi yung camera. Pero pak na pak pa rin yung highlighter natin, bes. Oh my gosh, ang ganda talaga. So again, ang ginamit kong shade yung Rodeo Drive, tapos sa nose ko yung Pillow Talk. Ito ulit sila. Woo! Ang ganda. So, one of the reasons kung bakit ko gusto tong highlighter palette na to, well, nakalagay siya sa palette, tas magnetic siya, tapos tatlong shade na siya. And kahit na maliit lang tong palette na to, kahit na maliit lang yung pants niya, okay na din yon para sa akin. Kasi 1,395, medyo pricey. Pero para sa akin, okay na rin yun. Since mahal yung individual highlighters ng Ofra, parang almost 1K or 1,000 plus. Pero, not bad na din tong palette na to. Kasi kung nagre-range siya, 800 to 1,000 pesos yung isang shade ng Ofra highlighters. Tapos ito, 1,395, tatlong shades na. Kahit na maliit siya, para sa akin, sulit na siya. Kasi, come on, aminin natin, lalo na pagka mga makeup junkies tayo, talagang nagko-collect tayo ng makeup. Syempre, bili tayo ng bili ng mga makeup natin. Nagtatry tayo ng bago, kung ano yung mga bagong ilalabas na mga makeup. So, matagal bago natin maubos, unless sobrang favorite mo. Ang tagal bago ka makahit pan ng makeup. Unless din kung makeup artist ka, na talagang lagi mong ginagamit sa clients mo yon, yung products na yon, yung talagang hindi ka nauubusan ng clients, talagang makakasulit ka ng mga palettes, ng mga makeup palettes. Pero kung makeup enthusiast ka lang, nagtatry ka ng mga makeup, ganyan, mahilig ka lang sa makeup,
aminin na natin na yung meron kasi mga highlighters ang lalaki. Gaano mo katagal bago maubos yun, diba? Syempre, hindi ka naman mag-i-stick sa isa lang na makeup unless nga na favorite mo yun. Pero kahit na may favorite ka, magta-try ka pa rin ng ibang product. So, para sa akin, okay lang na maliit siya. At least, hindi masasayang kapag natambak lang siya dyan, diba? So, madali siyang maubos, pero hindi masasayang. Pero actually, matagal bago maubos tong highlighters na to. I'm telling you, sa sobrang pigmented nila, sa sobrang full coverage, na a little goes a long way talaga. Ayan o, meron na agad. Grabe. Ganyan kaganda tong highlighters na to. Perfect din siyang gamitin para sa mga clients nyo kung makeup artist kayo. Tapos, yung itsura ng powder niya, sabi kasi ng friend ko na si Twinnie, sabi kasi ni Twinnie Jelly ko, tsaka ng ibang mga reviews na nababasa ko, mabilis daw mabasag tong Ofra highlighters. Siguro parang yung Colorette face gloss. Na-realize ko lang na kaya siguro sila madaling mabasag kasi sobrang fine nga ng texture nila. They're very finely milled. Kaya sila ganon ka-buttery yung texture. Kasi talagang, alam mo yun, durug na pagka ginanon mo, parang ang creamy. Parang ganon yung dating niya. Pero it's not a cream highlighter. Hindi siya basa. Pero mukha lang siyang glossy sa face. Mukha lang wet yung, alam mo yun, yung dating niya. So, ang ganda. Tapos, very blinding talaga ng highlighter na to. Hindi ako nangihinayang kasi minsan pag bumibili ako ng products na worth 1,000 pesos pataas, actually, 800 pataas nga eh. Minsan meron akong feeling na, parang, ay, ba't ko binili itong mahal? Parang ganon. Pero dito, sulit siya for me. Okay para sa akin tong, kahit 1,395 siya, okay yun para sa akin. Considering its quality, yung shades na nakasama dito, and yung packaging niya and all, yung the whole package, okay para sa akin to. Kasi ang ganda. So, 2 thumbs up para sa akin tong Ofra Feelin Myself highlighter palette na to. 2 thumbs up, 4 thumbs up. Lahat ng kamay itataas ko. Well, disclaimer lang, it might work for me. It may not work for you that well. Maaring sobrang in love ako dito sa highlighter palette na to. Tapos kayo, alam mo yon, hindi kayo nag-click. It's just a matter of preference, guys. Sana wag kayong magalit sa akin kapag hindi nyo nagustuhan yung highlighter. Pero yun lang yung tingin ko. Yun lang yung thoughts and opinions ko about dito sa Ofra Feelin Myself highlighter palette na to. Kung meron akong hindi nabanggit about this product, comment nyo lang sa baba. Or kung meron pa kayong ibang products na gusto nyong i-review ko, kung meron kayong product suggestion, i-comment nyo lang din po sa baba. Kung kaya ko, i-review ko. Alright? So, ayun. O nga pala, kung gusto nyong makita kung paano ko ginawa itong makeup look na to, meron tayong makeup tutorial dito sa look na to. As in, ito talaga itsura ko dun. Kasi I did 2 videos in 1 night. Ilalagay ko yung link sa baba ng makeup tutorial or I'm going to post it somewhere here. Baka i-link natin yung card dito ba? Or dito? Wherever. Basta nandyan yun. Go ahead if you're interested to know how I did this makeup look. Please don't forget to subscribe if you haven't yet and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong videos. Okay? Thank you so much for watching this video. Sana nakatulong sa inyo itong product review na to about this Ofra highlighter palette. Thank you so much again and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!